Hola a todos y ahora estamos aquí para ver este video. Bakit aja hacer video di beli kelompok? Ini kita akan surprise orang-orang Indo. So marami nagtatanong sa akin paano ako natuto ng language, anong application yung ginagamit mo. Gagawin ko tong video na to para sagutin yung mga questions na yun and ano yung routine na na-develop ko personally para mag-learn ng language as fast and efficient as possible. Bagong lahat, ako si Aljan and I speak 8 languages. So, kung gusto mo matutunan lahat ng mga methods ko, kung gusto mo matutunan talaga, kung seryoso ka sa pag-aaral ng language, wag kang mag-skip any part sa video na ito. Kasi lahat ng sabihin ko dito ay importante. So, unang-una, paano mag-learn ng language? Pag mag-learn ba tayo ng language, kailangan ko pa gumastos? Kailangan ko pa ba mag-enroll sa isang university or sa classes or sa school? Para sa akin, hindi. Kasi yung pag-learn ng language, kapag natutunan natin siya sa school, ang sa school kasi sobrang hirap niya kasi ang daming estudyante. Like, paano mo malaman kung isang estudyante natututo siya, ang dami niyo, di ba? Tapos, may tinuturing teacher, this is apple, gano'n, di ba? Paano mo malaman na alam nila lahat yun, and nagsasabay-sabay lang sila na magsalita nun? Then ako, paano kung mabilis ako matuto? Then yung mga kaklase ko, mabagal matuto. Di ma-hinder yung progress ko imbes na mag-advance pa ako. O kaya naman, kung mabagal ako matuto, ang bilis matuto ng mga klase ko, parang ang hirap niya, individual settings. So, ito tuturo ko ngayon is kung paano matuto ng isang language by yourself. Kasi para sa akin, para mas mabilis pa kung matututo ka sarili mo. So, paano natin gagawin yan? Ang method ko ay divided siya into 3 parts. Beginner, intermediate, advanced. So, yung beginner, wala ka pa talagang alam sa language as in zero. Like, mag-introduction ka pa lang sa language. Then, intermediate, ito yung naiintindihan mo na siya. Ayun, naiintindihan mo siya, pero dapat sasanayin mo lang sarili mo sa language. Kasi yung language, oo, naaral mo siya, pero iba kasi yung intuition sa knowledge mo lang. Mamaya explain ko pa siya. Then advanced, ito yung parang gagawin mo na sarili mo as a native-like. Pero sa totoo lang, kahit intermediate level lang, okay na. Kung depende sa goal nyo. Start tayo sa beginner. Beginner, ito yung laying the foundations of the language. Kumbaga, paano mo introduce sarili mo yung language? Ganon. Paano yun? Paano natin gagawin yun? Huwag na tayo lumayo pa. Duolingo. Duolingo, oo, bad reputation siya, pero yung Duolingo kasi kahit ako, gagamitin ko rin siya, pero gagamitin ko lang siya para malaman yung basic na words, para malaman yung basic grammar. Tapos, kapag siguro may feel na tayo sa language, kapag nakita natin, ay, medyo okay na, doon na natin iiwan si Duolingo. So, kailan natin iiwan si Duolingo? Iiwan lang natin si Duolingo kapag napapansin natin na sobrang comfortable na natin. He's been my pal for as long as I can remember. He'll never give up on you. Ayun, sa tingin ko pwede yun iwasan si Duolingo. Mag-focus na tayo sa reading. Then sa beginner stage na to, yung pinaka-focus talaga natin dito is reading. Kailangan ma-build yung reading comprehension natin. Ayun, so actually kapag nababasa niyo siya, yung isang text ng isang foreign language, kumbaga gaganunin nyo na lang siya. Hindi na kayo mag-translate sa utak nyo. Ayun yung hanapin natin sa beginner stage. Dapat after ng beginner stage na to, dapat okay na yung reading comprehension nyo. The next naman, kailangan siguro dito mga 1,000 words alam na natin. So saan natin kukunin yung 1,000 words na yun? Meron tayong app na tawagin na yung Anki. Ito flashcard app siya. So, kalimutan nyo na lahat ng apps sabihin ko. Huwag nyo lang kalimutan tong Anki. So kung nanonood ka ngayon, pause mo muna, download mo. Kung seryoso ka talaga mag-learn ng language. Kasi itong Anki, flashcard app siya, pero, kumbaga halimbawa, inaral ko siya ngayon, ipapakita niya sa akin yung inaral ko ngayon bukas, then next week, then next month, para, tawag dito, active recall. So, yung mga words niya sa Anki, magbi-build up na lang siya. So, paano gumawa ng Anki deck? Siguro mag-reference na lang ako ng isang video dito, kay Math vs. Japan. So, basta explain nyo dun yung Anki para hindi pang pahaba yung video. So, ano yung mga card na gagamitin natin sa Anki? Halimbawa, English translation sa harap, then kapag ni-reveal na yung answer, it's naka-foreign language siya. Okay, so, hintayin nyo na lang sa Anki, meron ng statistics sa nagpapakita siya ng kung ilang words na ginaaral nyo. So, yung words na yun, meron siyang new, then matured cards. Ito yung matured na yung intuitive na sa inyo. So, ayun, dun mag-unti-unti build yung words nyo, foundation. Gaya ng sinabi ko kanina, yun yung mag-build sa inyo sa reading comprehension. Paano kung may tanong ako sa grammar? YouTube. Malamang YouTube. Ang dami yung tutorial, search nyo na lang. O kaya naman pwede nyo sa Google. Halimbawa, what are conjugations? What are, ayun. Sa mga Romance languages, specific to yung conjugations nila. So, i-recommend ko yung site na linguno.com. So, kung gusto nyo mag-practice conjugation, linguno.com. Kanina pinapag-usapan natin reading comprehension. Saan nakukuha ng mga bagay na i-reading comprehension ko or yung mga babasahin ko? E-book. Like halimbawa, search nyo, Harry Potter in Spanish. EPUB. Ayun, lalabas nyo, tapos download nyo.
O kaya naman meron sa mga site, yung mga, alam niyo yung, Arr! Ay, Captain! Are you ready, kids? O kaya naman, kung tinatamad kayo magbasa ng books, pwede mga articles or yung mga comments sa YouTube. Di ba habang nag-YouTube kayo doon? Ayun, yung mga comment, basahin nyo. Basta anything na binabasa nyo. So, kapag unti-unti na tayo nag-read ng reading comprehension, bibilis yung reading comprehension natin. So, ibig sabihin, mabilis na yung reading comprehension mo. Ibig sabihin nun, kaya mo nang bagbasa ng subtitle. Kaya mo nang sabayin yung subtitle with the video. So, doon na tayo mag-start manood ng mga video with subtitle ng foreign language and subtitle with that foreign language. Huwag kang mag-subtitle ng English. Sanayin mo na yung sarili mo na sa speed para mapag-combine ng utak mo yung sound and yung text sa foreign language. Kung gusto nyo nga, kung nag-start pa lang kayo, pwedeng slow pa lang na with subtitles, halimbawa, children's show. Ayun actually yung mga pinapanood ko, like Blippi, like Vlad and Mika. Kasi mabagal lang sila, then Peppa Pig. Like, may context clue sila, like cartoons. Kasi cartoons, exaggerated yung mga galaw. So, basta mabilis ko paintindihan. Kapag nilalagay pala kayo ng words sa Anki, pwede nyo rin isama yung context, or pwede naman yung screenshot ng isang video para makita nyo siya na ginagamit siya ng context. Basta lahat na na-encounter nyo sa media, sa Duolingo, or sa tingin nyo common yung mga words yun, ilagay nyo sa Anki para may counter kayo kung ilan na yung total ng words na mabasa nyo. Kasi in the end, napaka-importante yung total words na yan. So, intermediate stage, bago to, kailangan may reading comprehension na kayo. Next naman ay 1,000 words. Kailan nyo makuha 1,500 words? I-compute nyo na lang. Kunyari, pag nag-allocate 10 words a day, di 100 days yun, di ba? Pag 50 words a day, di mga 20 days lang. Diba? Ang laking diferensya nun. Next naman, intermediate. Ito yung para sa akin yung pinaka-most fun part ng language learning kasi hindi na kayo guys mag-aaral dito. Oo, naintindihan nyo na yung language pero sasanayan lang. Like, intuition. Kailangan maging intuitive na siya. Kung kanina, reading lang tayo, pa-process pa natin yung ibang competencies ng language. Sa competencies ng language, meron tayong reading, listening, writing, and speaking. So, kanina nag-focus tayo sa reading, ngayon siguro listening, or sabihin natin watching rin, di ba? So, mamaya na yung writing and speaking. Basta yung gagawin nyo dito ay focus lang kayo sa input. Kasi kapag nag-output agad kayo, para ka lang kayo nag-invento ng words. Tunay kang anak ng magiting na mandirigman si Zora. Hindi ko naman alam yung sabihin nun, di ba? Hindi ko pa naman siya naririnig. Parang nanguhula lang ako, nag-invento lang ako sa sarili kong language. Like, feeling. Na sinasabi mo yung language yun, wala siya. So, ayun. Anong gagawin nyo sa intermediate phase? Kailangan may 300 hours kayo ng immersion. Ano yung 300 hours yun? Reading, listening, and watching. Combine yun. Then, i-track nyo yung time nyo. So, ito kung nakikita nyo, reading, ito yung naka-violet, ito yung mga in-spend ko sa reading. Then, green watching siya. Then, orange is listening. So, kunyari, nagbasa ako ng book for 1 hour. Ayun, i-highlight nyo, 1 hour, diba? Kada kasi sa akin dito, isang box is 30 minutes. So, kunyari, 1 hour ako nagbasa, edi, i-highlight ko 2 boxes. Hanggang sa mapuno nyo yung hanggang 300 para matrack nyo rin yung progress ko. Kasi yung iba nagreklamo ko, bakit parang hina ko ng Spanish? Kasi yung hours mo, huwag ka magreklamo kung mahina ka pa Spanish kung ito pa lang, first row pa lang yung nagagawa mo, di ba? Promise, after 300 hours, guys, ang saya na lang, parang intuition na lang siya. Kapag sinabi ko intuition, kahit may ginagawa ko dito, kahit busy ako, kahit tapos nakikinig ako sa audio na yon, maintindihan ko siya. Hindi ko na siya isipin, like, hindi ko na siya translate sa utak. Parang nakikinig na lang ako, ganon. Ayun ang end goal natin after 300 hours. So, sa 300 hours, tigil na ba ako magharap ng words? Hindi. Paabutin mo siya ng 2,000 words or 1,500 or 2,500 words sa Anki. Kasi, on your journey, sa immersion na yan, may makikita kang mga bagong words na hindi mo alam simula yung beginner stage ka pa lang. So, lahat ng bagong words through reading, through watching, through listening, i-add mo sa Anki mo. then magugulat ka lang, like, wow, 2,500 na yung words ko. Dito sa watching nyo, actually kahit tanggalin nyo yung subtitle, kung gusto nyo ma-challenge talaga. Pero ako kasi kahit naman English nag-subtitle ako so no problem na yun. Kaya nabala. Tapos sa listening, so paano ako mag-listening? I-maximize yung guys yung dead time nyo. Halimbawa, pumapasok kayo sa school, magsuot kayo ng earphones, then makinig kayo ng podcast. Hindi ko sinasuggest yung music. Actually, pag nakikinig ko yung music sa foreign language yun, pwede nyo rin siyang i-add sa listening hours nyo. Pero para sa akin kasi podcast, kasi yung sinusanay naman natin kasi dito yung conversational, kasi hindi ka makakanta, di ba, pag nasasalita ka. Okay, kapag naiintindihan ko ba yung language, kaya ko na siyang salitain. Hindi pa tayo nagsasalita sa language na yun, malamang di pa tayo makakapagsalita ng ganun ka-fluent. So, paano natin ma-practice yung pananalita natin? Unang-una, writing. Kasi bago tayo magsalita, hindi tayo makapagsalita nang di pa natin siya nasulat. Like, prerequisite sa speaking is writing. So ako, personally, meron akong diary. Actually, napuno ko na siya.
Yan, nandyan lahat ng mga foreign language ko. Yan. Sa una, parang hirap, oo. Habang nagsusulat ako, kailangan ko pa ng dictionary. Pero habang tumatagal, parang wala na. Hindi ko na kailangan dictionary. Or hindi na ako gumagamit pa ng Google Translate. Kailangan pa rin yan ng time. Kailangan nyo gawin nyo siya araw-araw. Like ako ginagawa ko pagkagising ko eh. Anong papag-usabi sa diary? Ginawa nyo kahapon. Kasi di ba kapag may, kunyari, foreigner, Spanish speaker, nagsabi sa'yo, syempre yung tatanungin sa'yo kung ano ginawa mo, ano interest mo, yun, isulat mo sa diary. Kasi yun yung sasabihin mo pag una kayo nagkita eh. Ikaw bahala. Then speaking. Actually, after nun, speaking ka na. Ayun na, nagsasalita ka ng language. So, paano tayo mag-start sa speaking? Kapag nag-writing ba ako, kapag marunong na ba ako magsalit, makapag-speak na ako? Hindi. Ang gagawin nyo ay, i-video nyo sarili nyo, like vlog. Tapos kapag may hindi kayo alam i-pronounce, i-search nyo sa Google. Sa Google, meron dong audio button. So yun, ganun lang. Tapos gayahin nyo. Kapag nabili-video nyo ka sarili nyo, parang nakikita nyo yung mga bagay na nag-stutter kayo. Ganon. Kunyari, nag-stutter ako, tapos di ko na-explain yung isang bagay na yun, i-search nyo sa Google Translate. Tapos, yun, in English, itatype ko siya in English, tapos kukuha ko yung foreign translation. Then, yung sentence na hindi ko kayang explain, alam ko na siya. Then, yung mga sentence na nakuha nyo, na tinranslate nyo na, iligay nyo sa Anki para may mga sentence cards rin kayo. Ngayon, nasa speaking, writing parts na kayo, sanayin nyo na yung sarili nyo sa sentence cards. So, paano tayo kuha ng natives? Punta ka na sa Discord. Then, ayun, mabait naman mga tao sa Discord. Meron server language lot. Doon ako nagpa-practice madalas ng mga language. Ayun, kapag may nakita na kayong mga natives, huwag kayo mahiya. Like, sa unang part, nang magsasalita na kayo with natives, parang manginginig kayo. Pero once na nasabi nyo yung first sentence nyo, promise, paunti-unti nawawala na yung hiya nyo. Tapos pa-correct kayo. Kung may pronunciation mistake kayo, okay lang. Anong gagawin natin sa advanced stage? Ito na yung sa advanced stage kung magaling nyo talaga kayo sa isang language. Kung gusto nyo maging native talaga, gawin nyo yung shadowing. Yung shadowing, kukuha ko ng parent ko in the native language. Isang parent lang siya, isang tao lang. Kasi, huwag kayong kuha ng maraming tao kasi yung iba't ibang tao, iba-iba yung tono nilang pananalita. Kung gusto nyo matutunan na tono or accent, then pikit nyo mata nyo, makinig kayo, plug nyo yung earphones nyo, then giyahin nyo siya, yung tono niya, nung habang nagsasalita siya. So, kapag advanced na kayo, ayun yung gawin nyo. Parang gusto nyo talaga native talaga. Ako na-disappoint yung sarili ko. Bakit hindi ako tunog native? Ayun lang, ganun lang ka-basic nyo. Pinaka-focus nyo lang sa Anki. Hintayin nyo lang mag-pile up yung words. Kailangan araw-araw. Tapos kapag intermediate stage, focus on hours. Then, sabay nyo rin yun sa words. So, paano ma-feel in 300 hours? Gaano katagal? Depende sa'yo. Kapag nag-aaral ka ng 1 hour a day, isang taon, okay na. Kapag nag-aaral ako 10 hours a day, 30 days tapos ko na yan. Then, sana natulungan ko kayo kung ano yung process ng language learning ko. And sana, after this video, ay nasimulan nyo na ang language learning journey nyo. Para next year, pag nakita kayo tayo next year, nagugulat na lang ako kasi sa inyo na nag-Espanyol. So, ayun. Bye-bye.